Race!
Dire-diretso yung natin. Balikan ko, Kevin, kantang yan po pag-work. Yung is fertility test. So, pares kami with fertility test. So, pares okay. Kasi ang kapit na ng sperm kaya yun, kapit yun. Oo. Ang kapit na okay. So, isang pangalong isang yelo. Isang nidoki lang. So, bakit na? Bawal kami ng bawal sa Diyos. Pero minimum, huwag ka ng mabukit. Isang natina. Abalo mo mabukit. I-research kita ba? Matapos na kami gano'n. Tama. Dahil sa akin, halos 2 hours ko pwede niya, magsulang mo yan na? Oo. Basta, maraming sabi. Hindi naman schedule. Panulong at ang spirit na kasama namin babae.
Ito.